bagong keyboard na naman tayo. Ito ay pamila ko na ba to? Isa, dalawa, pang-anim o pang-7 ko na. Yung isa na benta ko na eh. So, tatawag dito is next time 75. Yun siya. Hindi nga lang kita. Ito binili ko para hindi masyadong malaki yung stamp sa likod. Patulad nung sa iba. Sorry dun sa motor. Maingay. Madami sakyan. Katabi ako ng kalsada. Okay siya. 75. Yung, meron siyang F keys hanggang 12. Tama ba to? 12 nga. Pwede din siya knob. Ang ganda ng knob niyo. May design. Ayos. Kitang-kita mo. Makita nyo. Ganda oh. Tingnan nyo. Ayos. Ayos siya. Ngayon nga lang. Pingi ng konti. Pero, it's good. Hindi masyadong tactile but it's good enough for a budget keyboard. Yung mga stabs niya is really tight. Oh? Walang tunog. Walang kembot-kembot. Wala. Ayos siya. Ayos. Wala. Ayos. Wala. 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 Ayos. Ito yung Rock Bluman. Comparison sa laki nito. Malaki-laki siya. Ito yung 65 na nag-sale din dati. Tawag sa kanya AUS 68 ba yun? Yan. Isa pa na Suya. Basta i-make. Ayusin ko pa yung stub na ito. Ayan. Bumalik na naman. At yung space pa niya mashi onte. Kamali ako ng konti sa backspace. Ito yung enter. Ayos yung enter. Maayos. Yung shift. So ito yung okay. Wala rin siyang tactile. Sayang. Basta yan. Yung Zuya. Ayun. Lalagay natin dito sa next 75 natin is ako CS Lavender Purple. Tactile siya. Dito tiyatamad na akong maglub eh. Ito lang yung mga nalub ko. 45 pieces. Manually ko siya tinatanggal. Wala akong switch opener. Sakit sa kamay. Next time ko siya ilulub. So ayan. Ito yung hindi pa unlub. Masyado siyang pingy. Ayan o. Throughout yung tunog niya. Pag ganyan mo siya. Kaya matunog. Scratchy ng konti. Pero tactile naman siya. So it hides the scratchiness naman. That's good. Kasama pala nito. Ang kasama na ay extra stubs. Ayun pala yung malupit dito. Yung maganda. Madami siyang stubs. Meron tayong 2, 4, 6, 8, 10. 10. Wow, 10. Holy shit. 10 pala tong extra. Wow naman. So ulit siya 10. 10 yung stubs niya na extra. Wala lang talaga yung metal. Ito lang kapalit lang nito if you want to change it. Gusto nyo kung acrylic naman kinuha ko kaya good. Ito pala yung cable niya. Okay naman. Hindi naman pangit. Hindi nga lang siya braided. Sorry, daming dumadaan. Shit, huwag maingay. Ang ingay nyo. Ito. Ayan, ayos. Ayun yung braid. Ito yung cable niya. Hindi nga lang braided, pero ayun, type C naman siya. Ayun nga lang sad part. Hindi siya wireless. Bubuksan pa natin itong keyboard.
As, ayun nga, tulad nung nakita ko sa YouTube, kay Luis to, shoutout nga pala. Ah, di, yung foam niya daw sa is felt. Ano, bubuksan ko pa siya. So, ayun kagandahan. Okay. Gawin natin siya. O nga pala. Gagamitin natin. Tatry natin to. Nabili ko siya ng ano lang. Mura lang. Nung kalimutan ko. Magkano ulit siya. Sorry, maingay. Ang ingay. Ang sorry. Search natin kung anong ulit siya. Ano ulit siya ulit, anong kalimutan ko, basta forgot ko na. Let's take naman. Okay naman siya. Kailangan ko lang siya tabasin ng kaunti kasi dati nilalagay ko siya dito. Yung naman yung Meiji ko, tatanggalin ko. Ano ko yan, huhubadin ko. Ito lalagay natin dito. Huhubarin. Yun. Ito lalagay natin. Ay, ito nung nilagay ko siya doon sa Meiji, hindi siya nagana. Hindi naman siya nagana, hindi siya kasya. Kasi ang isang parte niya is talagang makapal, hindi siya pantay, pero good siya. Tinabasan ko ng konti ng cutter para magkasya. Ayun, goods naman. Goods siya. Glow in the dark din siya. Mabait yung seller, mabait. Kahit na may maunting mali, hindi naman masama. Konting tabas-tabas lang, okay na. Goods. So, gagawin natin siya mamaya. Sound test. Haha.
naman siya. Sobrang hollow. Ano ba yan? Okay. Test. Sound test. Damn. Lupit. Ayos. Yun. Tatry natin siya ng monkey eye. Okay naman pala eh. Tunog niya, hindi masyadong masama. Okay. So, stabs, lube na switch.